Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, mayroon mo kaming paklay. Mayroon din ditong fried isaw. Meron din ditong pork liver na mayroong fried kangkong. Ayan mga ka-studio, sa usawan mayroon din kaming suka na pinakurat. Yan, sobrang dami po nito mga ka-studio. This video is sponsored and online collaboration with Inday Iya. Siya po ay isang Bisaya, taga Bohol. Yes po. Pero nasa ibang bansa ngayon po. Kasi nag-work po siya doon sa ibang bansa. Isa din pong mukbanger po. So please check out po natin itong short clip niya. Yeah, I like it. Hi mga ka-studio, this is Inday Iyat and welcome to my channel. First of all guys, magpapasalamat ako kay Bisaya Studio, kina Sir Brax, Ma'am Gretch at saka kay Baby Sax. This family is super kind and humble guys. Thank you so much sa pag-accept sa akin for collaboration. And please guys, support my YouTube channel. This is Inday Iyat. At yun na po mga ka-studio, sana po ay suportahan natin si Inday Iyat. Please like, subscribe at paki-on na rin po ng notification bell para updated tayo sa mga bagong videos niya. Yan mga studio, naghanda din po siya ng mga street food po. Madami po, ang sarap din po. Yeah, after this video po, 7 PM yung premiere namin, sa kanya naman is 7:30 PM. Yan mga studio, hindi na natin patatagalin to. Kain na tayo. Kain na tayo. Maraming salamat po, Inday Iyat. Maraming salamat po. Ready mo na? Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan po tayo. Yan. Ito tayo magsimula mo. Yan o. Right, isaw. Yan. Tagod ko, bilay siya ka. Damay. Kain na po tayo. Ito po lang lahat ay nabili namin kay anong pangalan naman eh? Lin Paluto. Lin Paluto po. Kakilala ng kapatid namin po. Galing daw magluto ba? Masarap po. Sakto sa suka binakurat mo. Maglalagay po kami ng link po ni Lin Paluto sa description box below po para sa mga taga Cordova or Lapu-Lapu pwede pong maka-order sa kanila po. Try mo. Thank you. Halos itong lahat mga ka-studio, mga lamang loob, no? Kasi itong paklay, lamang loob, itong isa, lamang loob niya ng manok. Ngayon pa lang ako nakakain ng ganito pang fried na isaw. Ang sarap ng fried kangkong, no?
Sa Davao wala tong dito sa inyo no probinsya no. Baka meron. Hindi ko lang na-try. Kain po tayo, Inday Iyat. Maraming salamat po. Mga unta. Thank you so much po pala sa suporta po niyo. Mapunta po tayo ng 88,000 subscribers po. Salamat po. Mas mahirap itong hayain pa, no? Kasi sa yung inihaw na kuan ba? Isaw. Mayroon kasi na rin namang, pero yan nung papalasa ba? Saan tayo? Dito? Pero may sabaw. Yan mga ka-studio. Sarap nito. Paklay. Ngadi ka mang. Nauntog. Madara ba rin mong halang ani? Wow. Sabi kasi ng kapatid ko, magaling sila magluto ba? Sarap yung timpla nila. Sa isaw pa lang, ikaw masarap na mong. Paklay, check natin kung okay din. Ang sarap mo, no? Sarap. Naku, mapapakanin ka nito. Malinis po ang pagkagawa. By the way po, meron po kaming bagong project ba, no? Na video po. Try naming gumawa ng mga ibang style ba na video ba. Food related pa din po. Pero medyo matagal siya gawin. Kaya baka sa mga susunod na araw po hindi daily yung upload namin ba. Yes po. Tapos, please also check out our Facebook page po, Bisaya Studio sa Facebook po. Kasi araw-araw po kami mag-upload doon. Yung mga old videos namin dati, at saka yung mga bago, i-upload din namin doon. So please, like and follow po. Papahingi pa ako nga.
yung bagong style ng video kasi namin hindi madaling gawin ba. Kaya baka hindi namin makuha yung daily upload ba. Kung yun yung gagawin namin. Kaya we'll try our best po. Bago pa naman baka masanay kami na ma-upload naman araw-araw, no? Mahirap kasi siya sa edit pa, no? Sa editing. At saka yung mga naghahanap po pala kay Sax po, sa next video na lang po kasi mga laman loob yung kinain namin ngayon ba, kaya hindi rin namin siya sinama po. Sarap mo, no? Ang name nila man, Lynn Paluto. Lynn Paluto. Sa FB page. Di ko kinakain yung luya mo, tsaka yung sili. So, ito naman ay pork liver with fried kangkong. Kangkong mo, no? Masarap din pala ito, ha? Yung atay mo? May crispy pa kunti. Siguro, kung bago pa ito naluto, no? Kinain natin agad. Sobrang crispy. Sarap mo? Madami pa itong in-order namin ba. Kala namin konti lang ba, no? Ang mura kasi, no? Mga affordable lang po yung prices nila ba, no? Kaya dinamihan namin. Akala namin konti lang yung mga servings ba. Ang dami pala. Maraming salamat po sa kakulab natin ngayon si Inday Iyat po. Dami yan sa bukwak lang yun. Doon na rin. Tangan ba ka? Unan pa? Ito na. Busin mo na ito. Sarap talaga nung paklay. Malinis yung pagkagawa ba.
Walang mabawang amoy. Yan, ubos na oh. Kunin ko na to ha. Wala namang laman. Grabe. Sarap no? Sarap ng tanghalian natin pa. Ito po, tanghalian po namin to. Kasi kanina umaga po. Umaga po kami nagising ba. Nag-jogging kami doon sa Ruro. Yung pinuntahan namin ba nung marami nagja-jogging doon, tapos pag uwi namin, bumili kami doon ng tinula na isda na balo. Ang sarap po. Yun po yung agahan namin, no? Ang init pa ba? Pasensya na po kayo sa mga ingay sa labas. Lumiyan, ang gano'n mo? Namit ko ng sumsuman pa. Suman? Ano ba na-print pa? Ito lang. Thank you. Saan ko sa sita? Sorry ma'am. Ano pa? Sarap po, grabe no? Thank you so much po, Inday Iyat, for this collaboration. Maraming salamat po. Sana po ay suportahan din po natin si Inday Iyat po. Nakumpong ako sa kao. Hal lang kayo niya.
Ayan mga ka-studio, dami po namin nagkain mga ka-studio. Hindi po kayang ubusin to. Sobrang dami po. So ayan mga ka-studio, bago kami magpaalam, shoutout muna. Ulitin ko po mga ka-studio, after this video po, premiere rin po yung kakulab namin po si Inday Iyat. Maraming salamat po. Maraming salamat po. Shout out muna ako. Shout out Marvin Agustin from Davao City. Jane Green from Australia. Jefferson Dugan. Janjan Gregorio. Interoni family from Buenavista, Agusan del Norte. Lilian Ganancial. Mary F. Zamora. Amira Isabel Bars. Gian Academia at Raymond Cebuano. Esperincilia Garcia from Cainta, Rizal. Happy birthday Adeline Iscawarte. Happy birthday, ma'am. Kevin Lance Lacanienta. Martinote at Noer family from Barubo from Hamamatsu, Japan. Pikil Channel. Ginaline Walawala. Jacob Dome. Nef Sarabilio from Dubai. Lovely Miss Lang from Canada. Happy birthday Roderick Garcia from Quezon. Happy birthday, sir. Birthday po. Dudong's TV R Provincia Life. Meron pong channel. Mga Jai, meron din pong channel taga Cordoba po. Ana Katarining. At yun na po lahat ng mga shoutout ka studio. Ayan mga ka-studio, sana po nag-enjoy kayo sa mukbang namin today. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye!